Meron akong ginagawa ngayon na board ng TV. Dito yung power supply saka yung mainboard nya. Ang model ng TV na to ay Devant 50uhv200. Ang issue nito, standby lang siya, standby red light indicator. Gusto ko lang namang i-share sa inyo yung mga nagagawa ko nito. Totally pangalawa na tong trouble na to na ginawa ko. Standby lang siya. Ito, tinanggal ko tong capacitor na to dito, yung maliit na capacitor, tinanggal ko siya. Ito, ayan, shorted yung capacitor na yan. Ayan, dito siya. Ayan, dyan siya nakalagay yung capacitor na tinanggal ko. So hindi ko na siya muna kinabitan at tinanry ko pa rin na i-check yung supply nya. Ito yung MOSFET na to, meron din ako na encounter na ganitong issue. Ito naman ang pinalitan ko. Ito yung MOSFET nya. Ito yung una kong nagawa nun eh. Ganito yung trouble. Pinalitan ko yung MOSFET. Ito ngayon yung capacitor shorted. So kabit muna natin tong connection niya para matesting natin kung normal yung supply nya. Sukatan natin ng supply. Kailangan makakuha tayo ng 12 volts saka 16 volts. Bali bumabaksak kasi ang supply nito eh, nagiging 9 volts na lang, kaya naka-standby lang siya. So kabitan ko muna ng supply. So ito na mga kalikot, nilagyan ko na ng supply AC. So limita ko na switch para i-switch muna natin. Saksak muna natin para sukatan natin ang voltahe kung normal na siya. Yan, standby siya Sukatan ngayon natin ng 12 volts at 16 volts. Power on natin. Ayan, 12 volts siya. I-on natin yung TV kung babaksak siya sa 9 volts o mababa pa rin. Ayan, ayan ibig sabihin nag-oscillate na siya kasi nung una hindi talaga yan nagre-response eh. So, ibig sabihin gumagana na. So ayan hindi bumaksak yung supply nya, normal pa rin sa 12 volts. Yan. So dito sa taas meron din tayo makukuha ditong 16 volts.
pa siya ng 2 volts. Kung sakali man na maka-encounter kayo ng ganitong issue sa Devant, ginawa ko tong video na to para sa base sa experience ko lang. Kung sakali maka-encounter kayo at hindi yun yung naging sira, siyempre yung pagkakataon na to tips ko lang naman sakali. Salamat mga kalikot. It's all about humanity. DJ.